Ang karot, magkano na? 100 kilo basta. Magkano? 100. 100 pesos po yung kilo ng ating karot. At magkano yung upo? 30 pesos na isang piraso. Ayan po, no? Ito tumpukan, magkano itong mga sayote? 30 lang yan, legit ka ha. Legit, 30 pesos po yung tumpukan Kung ano po yung napapanood nyo ng sa video ni Bastato. sayote, no? Tunay na tunay yan. 30 pesos na kada Di ba tumpok. 50 na lang kayo? Ito, ang dami ng sili. Magkano to? Yun, no? 20 pesos po, no? Mababa na po yung mga presyo ng sili. Good morning, Nanay Noemi. Hello po, good morning. So, yan po, no, yung mga tilapiyang Batangas na binibenta po dito ni Nanay Noemi sa halagang 100 pesos po na per kilo. Nagkakahalaga ng 180 na per kilo ng dalagang bukid. Kaya wari, magkano dito ngayon? 270. So, presyo po ay 270, no, na per kilo. Dito naman po, yung mga per kilo ng gulyasan po ay 130 na per kilo. Ito na po tayo sa mga tumpukan po ng mga galunggong. 100 pesos at 50 pesos na tumpukan po ng isdang galunggong. Ito po yung mga tumpukan po, no, na mga espada sa halagang 100 pesos. 50 pesos sa mga sapsap. Yung tumpok po ng mga lapis po natin dito ay 100 pesos po na tumpok, no? So yung nakita po natin isda rito na espada po ay 140 na kada per kilo. Ito po yung isdang malakapas. Ganda ng mga latag po nila ng bangus dagupan, no? Kayo na lang po ang pipili. 3 piraso po ay 150. Ano po ngayon dito sa Pechoy Baguio po, Nay? Mura lang yan. Ganito, tatluan lang 20 pesos po. Yung mga labanos po, Mais, 20. Repolyo, 20. 20 pesos po yung repolyo. Ito, 20 lang ito. Ang laki-laki. Ayan, 20 pesos po, no? Na pentahan po ng gulay. 20. 20 pesos po sa mga talong. Hindi, 10 piso. Ayun, yun po yung mga pentahan po ng gulay ni Nanay dito, no? Hindi ko pinagpalit yung karangalan ko sa face-to-face. Ayun, face to face. Yan po ay mapapanood, Channel 5. Okay. Ayun. Good morning, good morning, good morning. Tayo po ay mag-update po dito sa mga latagan po ng mga gulay dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. At ang mga tumpukan po dito, no, na mga ibinebenta po sa ating mga kababayan. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. Ito po yung mga tumpukan po, no, ng mga sili, at ang sili po natin ay mura na po ninyong mabibili. Magkano yung tumpukan po ng sili? 10 piso po yung pangatumpukan ng kanyang mga sili na ibinebenta, no? Magkano ng repolyo? 70 kilo. Ayun, 70 pesos po yung per kilo ng repolyo. So ito po yung mga gulay po nila na sa halagang 10 pesos. Tama ba? 10 piso? Yung mga nakatali. Ang karot, magkano na? 100 kilo basta. Magkano? 100. 100 pesos po yung kilo ng ating karot. At ito po yung mga kamatis na murang-mura na po ninyong mabibili. Ito 20. Ayan, 20 pesos po yung kada balot po ng kamatis. Tapos yung mga bawang din po, no, 4 na piraso na po sa halagang 20 pesos. Sibuyas po, 20 pesos. Yan po yung mga gulay na mabibili niyo po dito sa pwesto ng bayan po ng Malabon Fish Market. Ito yung mga talong, no? Magkano naman yung talong? 70. So 70 pesos na lang po yung per kilo ng mga bentahan po dito ng talong. Alright. So shout out, Lodi. At magandang umaga. Salamat po, thank you. Thank you, Boss Nando. Shoutout sa'yo. Ayun, salamat po. Good morning, Nanay. Ayan, mga latag po niya. At si Nanay busy na naman po sa paggagawa ng kanyang mga
ibebentang gulay, no? So, shout out, Lodi. Good morning. Ito po yung upo. Ayan, upo. Magkano yung upo? 30 pesos na isang piraso. So, mura po, no? 30 pesos po, isang piraso po ng upo. So, yan po yung makikita nyo pong mga latag. Meron siya mga tumpukan ng sayote. Yeah. Tapos, ito 20 pesos. Yes, 40 isang kilo. Ayun, no? 40 po isang kilo ng kanyang mga kamatis. Yung okra, 80 pesos po na kada per kilo ng okra. Ang palaya, ito ang palaya. Oh. Ayun, 80 pesos po na per kilo ng ampalaya. Lagyan nyo lang po ng itlog ay ulam na. Dito tayo sa mga, ito, yung mga mais. Mais? 10. Mura yung mais po na. Ayun, kahit may bungi, papalitan po nila. 10 piso po yung isang piraso ng mais. Ayun, 50 tumpok. Ayun, 50 pesos po. Tinumpok na. Na? Tinumpok na po yung bentahan po dito ng mais at mga sayote. So, shout out. Yun. Basic kwenta na lang may May pakasama pa kaimbot-kaimbot yun. Ayan po, no? Ito tumpukan magkano itong mga sayote? 30 lang yan, legit ka ha. Oh, legit. 30 pesos po yung Kung tumpukan ano po yung napapanood nyo sa ng video ni Basato. sayote, no? Tunay na yan. 30 pesos na kada Di tumpok. basic kwenta na lang kayo. Ito, ang dami ng sili. Magkano to? 20 lang yan, boss. Yun, no? 20 pesos po, no? Mababa na po yung mga presyo ng sili. 30 lang sa lahat, boss. Alright, so thank you po. Maraming salamat. Thank you. Lodi, salamat. God bless. Follow nyo si Boss Lando. Ayun, salamat, salamat. Di basic kwenta na yung mais. Habang Dito pa rin po ay mga latag na mga gulay pa rin po, no? Sa mga halagang 20 pesos na kada plastic. Tapos may mga tumpukan din po. Ayan. So, yung mga gusto na pangsaktuhan lang po sa kanilang pansahog sa mga lutuing ulam ay talaga makakabili po kayo dito ng mga murang gulay sa bayan po ng Malabon Fish Market. Good morning, Nanay Noemi. Hello po, good morning. So, yan po ano, yung mga tilapiyang Batangas na binibenta po dito ni Nanay Noemi sa halagang 100 pesos po na per kilo. Tapos, 180 po sa kilo naman po ng mga bangus dagupan. 160 po na per kilo. Ayan, yan po yung mga presyo ng kanyang latag ng bentahan po ng mga isda. Nanay Noemi, salamat po. Thank you. Sarap yung bakso prito. Dito po ay 160, no? Na kada piraso naman po yung bentahan po ng bangus, dagupan. Ganda-ganda ng laman ng salmon. Salmon. Ayan, salmon. 200 ko na lang yung tailing natin eh. Ayan, no? Yung per kilo po, no? 200 pesos po yung mga isdang salmon. At yung mga dalagang bukid na kanila pong ibinebenta rito ay nagkakahalaga ng 180 na per kilo ng dalagang bukid. Ito po yung isdang dorado. Saka mo yan, te. Balik mo na lang sa akin kung kaya mo yan. At magkano po yung dorado nyo ngayon? 220. So yun po yung presyo ng isdang dorado po dito. 220. Salamat po. Dito tayo sa mga latag, no?
Yellowfin tuna. Yan po, masagiti at pinduan na mga latag po dito ng isdang bato sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kaya wari, magkano dito ngayon? 270. So, presyo po ay 270, no, na per kilo. Yan po yung pinduan. So, ang ganda ng mga isang pagkuko natin dito na ibinebenta. Kuya Warren, thank you ha. Salamat. Alright, dito na tayo sa kabilang side at mag-aalam-alam na rin po tayo ng kanilang mga presyo ng mga isdang latag na tumpukan. Morning. So ito po yung kanilang mga bentahan po ngayon ng mga galunggong. Ayan. Galunggong lalaki. 100 pesos ayun, 100 pesos yung kada tumpok po dito, no? O nakaplato na mga galunggong. Yan po ay galunggong lalaki. Bossing, thank you. Salamat. Dito po yung mga tumpukan po ng mga bentahan din po ng kanilang mga dilis ay 50 pesos. Dito naman po yung mga per kilo ng gulyasan po ay 130 na per kilo. Yung kada piraso na nakikita nyo po, no, 140, 150, 130. Yan po ay bangus dagupan. Yung tumpukan po ay 120, no? 3 piraso na po na bangus. 60 pesos na isang piraso. Ayan, yun po yung mga tilapia na 120 na per kilo. Yung tumpukan magkano po? 100 pesos naman po yung mga tumpukan. Tumpok din po dito ng bangus ay 120, no? 3 piraso din po yan. So, shout out sa iyo, Pogi. So, yun po. At yun po yung mga latag po nila ng kanilang mga presyo na ibinebenta po sa ating mga kababayan. 150 po dito. Yan po ay 150 na per kilo ng mga bangus dagupan pa rin po. 120 na mga tumpukan, 3 peraso. Alright, so shout out sa ating mga silent viewers, no, na lagi pong sumusubaybay sa ating pagbablog po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. At sa mga masugid nating manonood, no, shout out po sa mga nagko-comment po na sa ating mga vlog po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. At yung mga kilo po ng tilapia, ayan po, 100 pesos po sa kada per kilo. Yung mga tumpok po ng kanilang bentahan din po ng bangus, ayan po, makita niyo po, no, 4 na piraso na po, may 5 piraso. 140 po ang tumpukan. Ito po yung mga pandaing ay 100 pesos po, no, na tumpok. Ito na po tayo sa mga tumpukan po ng mga galunggong, 100 pesos at 50 pesos na tumpukan po ng isdang galunggong. Ayan na, oh. Tapos may mga tambaka. 260 kilo. 260 pa rin ang kilo. Eh sa matambaka po natin. Magkano sa matambaka? 260 260 rin ng isang kilo. Nakita ko kayo kahapon, napanood ko yung kay Ate Pam, ha. Nakita ko yung pag-iikot niya rito, napanood ko eh. Tatapos ang pagkikikaman eh. Wala palang tinda ngayon ng bangus eh. Oo. Mukhang wala naman nahango. Wala naman siguro. Okay, bossing, salamat po ha. Salamat po, wala naman. So 260 po yung mga per kilo po ng ating mga galunggong. So ito po yung mga tumpukan po, no.
na mga espada sa halagang 100 pesos. 50 pesos sa mga sapsap. Yung tumpok po ng mga lapis po natin dito ay 100 pesos po na tumpok, no? So yan po yung mga tumpukan po na kanilang binibenta sa ating mga kababayan na 50 pesos at 100 pesos. Sa mga dilis din po ay 50 pesos at mga sapsap. So sulit at nakakapag-ulam na ang iyong pamilya, no, sa mga 50 pesos na tumpukan. Bossing, good morning. So yan po, makakapagkilawin naman po kayo ng mga dili sa halagang 50 pesos. Ay sigurado, lagyan nyo lang po ng harina. Pwede nang itorta. Ayan, yan po yung mga dili sa halagang 50 pesos. Bossing, thank you. Gulyasan at mga kada piraso ng mga bangus, no, sa halagang 120 at 130, 140 na kada piraso. 160 po sa mga per kilo ng isdang gulyasan. $120 sa mga 240 po sa per kilo, no. 120 po ang kalahating kilo. So yung nakita po natin isda rito na espada po ay 140 na kada per kilo. Ito po yung isdang malakapas. Dito po, no, napakaganda ng mga latag po nila ng bangus dagupan, no. Kayo na lang po ang pipili. 3 piraso po ay 150. Oo. Ganda ng tanigi mo. 400, maganda rin ang presyo, no? 400 pesos tanigi. So yung 400 pesos po, no, yung kanyang bentahan po dito ng tanigi. At napakasariwa po. Bossing, thank you. Alright, so yun na nga po at nakapag-update tayo dito sa bayan po ng Malabon Tumpukan kung saan ay marami rin sa ating mga kababayan ang mga namimili at nag-iikot at sinusulit ang kanilang pag-iikot sa bayan po ng Malabon Fish Market. So sa halagang 50 pesos lang po ay makakapag-ulam na ang iyong pamilya. At 100 pesos sa mga tumpukan ng mga bangus, may pandaing ka na. At 150 po, 3 piraso na mga pandaing din po na mga bangus. Talagang sulit na iyong maiuulam, no? So dito tayo sa mga bentahan din po ng mga gulay na kanilang ibinebenta rin sa ating mga mamimili dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So shout out po at magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning, good morning. Ayun, oh my gulay. Sa face to face. Ayan, oh my gulay ni nanay. Sa face to face po yan. Ito po, no? Ito po yung 10 pesos. 10 pesos po ang tumpok. Sabi ng hindi ko binabayad sarili ko sa face to face. Magkano po ngayon dito sa Pechoy Baguio po, Nay? Mura lang yan. Ganito, 20 pesos po. Yung mga labanos po, mais 20. Repolyo 20. 20 pesos po yung repolyo. Ito, 20 lang ito. Ang laki-laki. Ayan, 20 pesos po, no? Napentahan po ng gulay. 20 pesos po sa mga talong. Hindi, 10 piso. Ayun, yun po yung mga bentahan po ng gulay ni nanay dito, no? Hindi ko pinagpalit yung karangalan ko sa face to face. Ayun, face to face. Yan po ay mapapanood, Channel 5. Okay, Ayun. tapos na napanood namin na lalo kahapon. So, nag-showdown po sila. Ngayon, pupunta tayo ngayon sa ating YouTube channel at panonoorin natin sa face to face yung kanilang mga usapin na pinag-uusapan about po sa mga gulay.
Ayan. Kailangan mo bulok na gulay, hindi bulok. Ayan po. Fresh na fresh. Ayan po, oh. Nakita naman na fresh ang aking gulay. So yun po, ang update natin sa mga gulay ni nanay po dito sa pag-akyat po ng Tonday. So, Nay, sa shoutout po kayo sa mga kamag-anak po. Shout out sa mga kamag-anak ko dyan. Sa Dagupan. Ibang bansa, Dagupan. Hoy, Dong, kamusta yung pagtitinda na isda dyan sa Dagupan? Ayun. Mura ba bangon? So shoutout po sa kamag-anak po ni nanay sa Dagupan at mga OFW po natin na naghahanap buhay po sa ibang bansa. Saudi, Mara, okay ka lang ba dyan? Shoutout po kay Mara. Isipin ang mga problema, isipin mo yung maging masaya ka dyan. Ayun. So salamat po, Nay. Thank you po. God bless po. Bye-bye po. Oo. Huwag kang mahiya sa ginagawa mo dahil hindi yun nakakahiya. Ayun. Mas nakakahiya yung mga pinaggagawa mo. Thank you po, thank you po. Alright, so update natin yung mga saging naman po dito. Bossing! Good morning sa'yo, Lodi. Magkano ngayon yung mga benta mo ng saging ngayon? 100 pesos pa rin ang per kilo. Ayun, 70 pesos po sa mga saging na ibinebenta po. No? 70 pesos po na kilo at 100 pesos po. Wala ka ng ibang latag, ha? Nadaanan kita doon nung nakaraan, eh. Nadaanan kita. Nagtitimbang ka doon sa may kabila. Bossing, thank you, ha? 100 naman po dito yung mga kilo ng manggang hinog. Dito rin po, no? Isang kilo po na mga manggang hilaw. 100 pesos. 25 pesos po. 50 pesos po na kilo. Ang Indian mango, magkano na? Hindi. Ganun, 50 rin ang kilo. 50 pesos po sa mga kilo ng mga Indian mango. Seedless. Ayan, kiat-kiat. 100 pesos din po na mga kilo. 50 pesos po kalahati. 40 pesos sa ating ubas. 80 pesos na kilo. So, yan po yung mga latag po ng mga mangga po rito, no, na kanilang mga ibinibenta po sa ating mga kababayan. Alright, so shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga viewers po natin, no, shout out po sa inyong lahat. At sa mga kababayan po natin na lagi pong dumarayo dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At sa mga vendor po natin na masisipag na nakapaghatid ng mga murang presyo sa ating mga kababayan. So enjoy lang po ang ating mga pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ito pong muli, si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa suporta na nakukuha ko po sa inyong lahat. God bless po and bye bye.